Nagselo siya pagpayo o nagsumbong siya sa iyang mga ekso. Aligon mo, ako isuso sa inyo. Kabalo pa mo, ha? Ganina nakita na ko, gihabagan ni Papa si Jose o ka ng mga panakton sa mantalang kita, gamay na kita sa utod. Yan siya, dagad ko siyang panakton nga nadawat sa tukangan. Gusto ko ito, anak, na siya pinangabihan ni anak. Di na maayo eh. Sobrang... Dili galing tayo. Muna, si Clara na to. Pag yun na to si Clara, hindi na to si ano yung paligyan niya ito? Napasi sa itong kinabuhi. Magpadayon para mag-reason kay pero hindi na siya pabulan sa tukanghan. Sabi ka na? Pagkwarta ng ikaw niya, bangun kita po ka. Ito na malo. Sige, bukyan mo lang kasi si Kel. Kapit na ikaw na tukang niya. Tala. Usak adlaw ni anak samtang namakero ang mga managsuon. Ilang nilipat si Jose. Jose, alikod. Alik. Mag-uban siya. Ako ba dito sa kuwan kaya? Ako, malugway ka sa mga kaldero. Alik ba ni May? Dan, pagdali ko yan, Dan. Kasi dito ka pagulat. Dali ako yung... Dali. Nami, i-pansin nyo. Baligyan na ko ang muigsuon. Wala na siyang gamit. Kasi, kaya pinag-aaral kami may unfair na. Ako, bigustuhan niya. Ma, masaligan na rin. Pwede din yung ulipon sa inyo, ha? Pwede rin po mga Gismil. Mahal kayo kalaman kayo. Salamat. Kayo na bala sa yan. Hindi na naman siya makita sa kinabuhi. Din yung PC, para dito po. Dinala sa mga nakapalit si Jose sa layong lugar. Ang amahan na si Jacob nangita sa iya ang pinanggang anak na si Jose. Iyang ipangutana ang iya ang mga anak. Nandito na. Wala din. Walang ikabalo pa basta na buhay lang sa kaldero din galit nagkawala sa Jose. Natigwalaan ni nagulat ni niya pero wala dyan siya. Galit na siya kawala. Tingana lang ko nga magulat dito pero wala dyan siya. Galit na siya kawala. Bukan kaya si Jose. Wala siya. Gaganihan may katagal dito. Wala siya dibalik. Dili ka na mahitang ko. Sorry ka. Sorry. Tungkol kay nawalaan niya si Jose. Ato ba wala sa kapulis.
yung mga princess. Uy. Lang. Asa Silsi? Samot Panginoon ang kalagot sa mga managsuon tungod kay mas nag-uol pagsamot si Jacob. Ano? Ano yung mga na panabihan? Sagdan na rin mo? Ama na pong bayad ng malong. Huwag ako na yung matagay. Ano wala mo naman palit eh? Ako medyas po. Ako medyas. Talima ako. May palit ako medyas. Samantala, Sirsi, palitan mo bago. Niya kami. Grabe ha. Basta kaadlaw ni Ana, adunay na nasuroy nga magsasangyaw sa pulong sa buhi nga Diyos. Mga igsoon, huwag tanga ang kalagot sa inyong kasing-kasing. Kay kung ang mga tao walang kabalo sa inyong binuhatan, apa ng Diyos, dili po ta, makita niya ang inyong mga binuhatan. Motoo ba mo nga ang Diyos ang maghuhukom sa tanan? Kiniyo sa lamang kapaghimad mo. Nga ang Ginoo, dili po ta, o dili bumol, o nakita niya kung sa inyong mga dili maayong na binuhatan. Nakonsensya pag-ayo ang mga managsuro. Si Dan nagkahiog kasing-kasing nga puno sa kalagot o pagselos nagmahay sa iyang mga ipangbuhat o piluod sa tubangan sa iyang amahan. Nga nagbaso. Yan ang mahal ko ba? Yes, yes, yes. Ako may balikan sa iyo, sir. Balikan ang tisbag. Sige, sir. Balik. Dan, ano ba kung sinsya man ka? Kita ka kung mga wala. Siya ginamit si Jose, ginapalabihan. Kita ka to. Niya ba kung sinsya ka sa akong Wala gibuhat? mo ka mga ginawa. Dawkog. Ang nagukog. Naikot ko sa istorya ni sister. Magpapilungaon niya sa ulang sa Ginoo. Magpapilong ng ulit sa pulungan sa Paras. Yung sa manipot ng Kasi kabuti mo. Kasi kabuti mo, Papa. Si Carol. Yung papa, yung mama. Kasi po si Papa mo. Ang Ginoo. Ang Ginoo nga na sa iyo, Papa. Si Jose, si Gabi ko na. Dili na lang makuha ang matulpa ng problema sa kalagot.